Medyo mabigat ang papasukin natin. Hindi natin alam kung anong meron sa loob. Kaya masasabi ko lang, awit mo, kaya nakaganan, konting talas ang napakiramdam. Tsaka ingat tayo kasi kita mo naman yung bahay, talagang nabagiban siya, usak-usak na, maraming mga paako o ano man dyan. Punta na natin. Sige. Dito sa Dubai medyo mataas ang cost of living kumpara sa ibang Emirates o syudad dito sa UAE. Number 1 dito, ang renta, may kamahalan. Pangalawa, yung mga bilihin. Kaya't ang mga dumarayo dito para maghanap buhay ay nagtitiis sa masikip na tirahan. Bago namin pinuntahan yung abandonadong bahay na yun, ay kumuha muna kami ng permit doon sa real estate na nagmamalis doon sa bahay na yun. May nakausap din kami isang Pilipina, nagtatrabaho sa office na yun, at nagtanong-tanong din kami kung ano ng mga impormasyon, kung ano nangyari talaga sa bahay na yun. Marami daw pinasangkutan na kaso at trahedya ang nangyari doon. At ito ay patuloy ng pinasara ng Dubai Municipality. Pagpasok pa lang namin dun sa compound, tumambad na kagad sa amin yung itsura ng bahay. Sobrang nakakatakot. Pagpunta namin doon, unang tingin pa lang ay nakakilabot na. Naging maingat kami sa pagpasok sa bahay na yun dahil malakas ang pakiramdam ko na marami pa rin ang espiritu na nanatili doon sa lumang bahay. Wala na dito. Wala na dito. Sarado na. Doon tayo sa bilas. Ano sabi mo bilas? Lady. Tingnan natin sa loob. Grabe. So, konti ingat ha.
Lumang luma na. Toilet. Toilet yan. Tingnan mo to. Tingnan mo. Mga pinagkainan. May tumanok doon. May narinig ako doon. Hello? Dito ko namin. Ako. Grabe yun. Are you okay daw? Yeah, I'm okay. Nung napa ako pa bigla. There's a lot of debris here. Broken glass and nails. Dito ko natin kanina. Dito. Ano kwarto? Oops. Helmet, basag na helmet. Parang nasunog ano? Dahil basa na sa lamin. Satan. Hmm? Satan. Satanas daw. Satan. Ha? Green. Green? Satan. Satan. Okay. Hirap yung maglakad, lalo dumi. Parang mga construction worker na trabaho dito, no? Ang tumira dito. Kita mo. May mga kapansa dito, mga helmet. Malamang ito ginawang accommodation. Tingnan mo to. Amazing. Sino yan? Pangalan? Walang pangalan. Wala siyang pangalan. Ito na dun. Parang dun sa kwarto maliit. Dun. Yan nagsabi ng Satan ng Ovilus eh.
natin dito. Hello? Ano naman eh. Balik tayo sa taas. Nope. Nope. Dito nang galing na naman eh. Ano yung dalawang tumira? Kabilaan. Hello? We are just here to communicate. Please don't hurt us. Parang nag-timing ng abulis mo. Tahimik ng mabulis. Is there anyone here? Kaya na to. Ibang-giba na siya. Stroke. What is happening? Ano sabi niya? What is happening? So we come here just to investigate this house. Is there anybody living in this house? May tumutunog dito. Sa kabila. Uy. Pansin mo? Dami sapatos, no? Ang nagko-construction natin nakatira dito eh. Ano bang mga construction worker talaga nakatira dito? Hello? Can we go inside? Anybody here in this room? We just come here to communicate. We don't want any trouble. Sino siya? Sino? Wala na dito. Labas na dito. Humiliate. Ha? Humiliate. Ang bote. Yung bote. Andito lang pala ng kwarto na to. Oo. Grabe. Grabe sapatos, oh. Itong talagang kinain na siya ng alikabok. Iwan na siya. Lisa. Ha? Lisa.
Kanina sabi lady, ngayon Lisa. Malamang ang pangalan ng lady ay Lisa. Is it you? Your name is Lisa? Can you say something more in the Ovilus? Are you here with us now, Lisa? Can you make a sound or a sign that you are here with us? Tahimik lang ako dito. Stop it daw. Stop it. Okay, sorry. We'll stop now. We are going to leave here. Yan ako po. We are going to leave this room. Let's go. Doon tayo sa kabila. Huwag mo natin siyang istorbohin. Stop it daw. Tahimik lang ako. Ang lalakad sa Parang sumusunod sa atin. Ayun o. May tao ata sa baba. Tayo sa kabila. Babae. Uy. Pang number 21 na to. So, hindi ko wala talagang kwarto dito. Number 21 eh. Kami natin pasukin. Dito nga tayo. Anybody here in this room? Tingnan mo, may kwarto pang isa dito. Meron pa lang isang kwarto dito. Silipin mo dyan. Silipin ko dito. Ano sabi? Naman. Babae rin. Babae rin? Banyo to, CR. Napot pa ng alak. Puro babae, mga pangalan ng babae lumalabas, ano? Brenda na. Brenda. Kung gano'n talagang umuugma yung kwento. Dito sa mga pangyayari dito. Grace. Okay? Grace. Ang tulang ba siya? Totoo yung sabi nila. Totoo yung kwento. May naglalakad doon. May naglalakad doon. Sabi ka. May naglalakad doon. Pakiramdaman nyo lang. Ano lang? Knock. Ang sabi? Knock. Save na lang ako ano. Ovilus. Ang puti ng alak. Sarado yung pinto. Sarado, no? Kahit pa nakaboso, sarado rin. Kasama yan eh. Kanina pa. Uy! Bumalik. May yan sa taas. Ha? Yan sa taas. Ah, may string. Kinabahan naman ako. Kala ko naman kung ano.
Nakakalak na naman dito. Grabe. Halos mag-collapse na tong kanya, oh. Itong mga bubong niya. Play. Ha? Play. Play? Na ano yan? Dito. Saan? Dito. Listen. Hello. Anybody here? Ang dami na sumapas na words sa Obilos. Uy! Wala na dito. Wala na dito. Doon tayo mag-focus sa kwan. Yung doon tayo mag-focus sa kwan. Yung Hindi ko na nabitiwan. Nabitiwan mo? yung sumara. Bumukas. Lumabas. Sa lubong ko, parang ang lamig eh. Pagbukas ng pinto, sa lubong ang lamig. Angel. Angel. Maybe our guardian angel. Wala siyang spring eh. Keep going. Wala siyang spring. Buksan. So paano doon tayo mag-focus sa kabilang kwarto? Yung may nagseta ng pangalan ng babae na Lisa tsaka yung staff. Parang doon mas aktibo doon eh. Ang lamig. Ang lamig. Ang lamig. May dumampi sa dito sa braso ko, sa kanak ng braso ko. Tapos biglang bumukas yung pinto niya. Ang lamig. Balikan natin yung kwarto doon. So, kanina, dito mas update dito kanina dito. Tayo mo ni camera. Yung tayo mag-investigan. Hindi ko sumulat na ano kapag communicate sa dito.
Bathroom. So before you mention your name in the audios, your name is Lisa. Okay, Lisa? If you are here with us now, Listen. if you want to communicate with us, you click at the right candle. On my left side is no, and on the right side is yes. And that's fine. Tingnan natin kung saan mo pipilikan. Kasama yung ilaw. In prison. In prison. What do you mean in prison? Nag-click ba? Kanina. What's the name? Itong sa website mo. Right side. Nag-click ka lang sa right side. Clown. It means she want to communicate with us. Okay, Lisa. How many spirit in this room now? Ano sinabi kanina? Lisa, Grace, At saka Ana. ang Ana. tatlong babae siya. Oo. Lisa, Grace, Anna. Are you here with us now? On my right side is yes, and my left side is no. Shell. Ano sabi? Shelf. Hunger. Hunger. When. Hunger. When? Ibig ko na hunger. Pare pagod na. Kala ba nila? Nandito pa rin. Gutom. Meaning, are you hungry? Dalawa Ay. side. Left side. Oh, pero yung right hindi. Ibig sabihin din. Means no. Hindi siya gutom. Can you mention someone name here in the verse? Here in this room? Parang may makasos. Kaya nga, kanina ako nakakapansin doon. Ano yung sabihin? Tumahimik na yung blues. Tumingin na ako sa Diyos. Do you want to continue communicating with us, Lisa? On my right side, yes. On my left side is no. Do you want to say something more in the reviews? Say something more. You want to say something to your family, friends? We can enlighten to them. Like we can. Kaya ba? May. Hindi natin malaman kung malamang dito. Nandito pa rin sila. Paparang. Is it you, Lisa? Can you make another sound? Can you make another noise?
Diesel na naman. Prison, Cover. you mean your soul, prison, ear? Blood. Wala. Wala. Siguro nga, madugo ang nangyari dito sa bahay. Again. Ang sabi. Again. Again, yun to communicate with us. You want us to offer some prayer to you so that you can leave this place? Can you say yes or no? Can you try to figure it out? Ano sabi? Again. Siguro ganun lang ang magandang gawin natin. Mag-offer tayo ng prayer. At mag-blessing tayo dito sa nato para umalis siya at makatabi sa kabila. West. Okay. Sige. Okay, Lisa. We are going to offer some prayers for you. Mansion. So ngayon, malaya ka naman ang labas. So sa pinto. Pwede mo siyang iwan ng kwarto na to. At tanggapin mo na kung ano ang nangyari sa'yo. Mambalot sa puso mo. Pwede ka nang magpahinga. Para makahinga yung pamilya.
natin. Yung kaninang may nagsalita na sa Ovilus na Satan. Tapos may patulog dyan. At may tayong nagparamdam doon. Balikan natin. Ito yun. Hindi ko nakasakay po ito na yung kanina. Kasala ba yung kanina? Hindi ko na namalayan. Natandaan mo ba? Nakasarado yung pinto yung kanina. Hindi matandaan. Parang hindi yata. Oo, kasi Siguro pwede tayong pumunang puso dito para may makakagip tayong ebidensya. Patay tayo ng flashlight. patay. Sige. Uy, ang dilim. Grabe. Possessed. Ha? Possessed. Oh my goodness. Paniki. Paniki. May paniki. Okay, huwag mo na tingnan. Sige, okay ka. Wait lang sa baba. Sige na. Okay na siguro yan.